Let's put some milk. Milk. So, let's mix it, guys. Pwede man gapon mayonnaise, but mahal ang mayonnaise. So, nakabutan na mo o evap. Pero wala evap. Huwag siya ibutan. Magtipid-tipid, guys. Diba? Kinilaw na. Butan paggatas. Perfect. This is so perfect. Then after this one, there's a milk po. Ano to ang panakot. So, gipuga na namo ang kuan diri, guys. Tabon-tabon. Tapos, ano lang. The reason nga nung inanion na mo, or the reason nga nung gusto na ko nga inanion ng pamaagi, guys, para ang iyang kuan, wait, para ang iyang panakot nasa ibabaw tanan. Okay. Okay. See? See? Pero pag sila ang magtimpla, dili na. Ako lang, feeling mo na ako. So, that's it. Medyo parat siya, pero wala lami. Medyo parat siya pat lami. Okay, so very nice. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya, yung tipong kapag tayo'y nagkatitigan